Sa payapang bayan ng Bumbun, Camarines Sur, umaagaw ng pansin ang bell tower na ito ng Parish of Our Lady of the Holy Rosary. Hindi lang sa kagandahan nito, kundi sa kakaibang anyo nito na mistulang nakatagilid. Kaya ito tinawag na Leaning Tower. Tinatayang ipinatayo pa noong 1804 gamit ang mga batong tisa o rubble na pinagdikit-dikit gamit ang puti ng itlog tulad ng ginamit sa ilan pang makasaysayang simbahan. Mula sa mga archival records, ang simbahan sa Bumbun ay isa sa mga ipinatayong istruktura ng Franciscan Friars sa Camarines Sur. Ito ay itinayo sa Baroque style na kilala sa mga elementong hindi palaging balanse o pantay ang disenyo. Ayon sa ilang residente, kinamulatan nila ang kakaibang anyo ng tore batay sa mga kwentong kanilang narinig. Malambot ang lupa sa kinatatayuan ng simbahan kaya lumubog ang isang bahagi ng istruktura dahilan kung bakit ito tagilid. Ay, ang dangog ko lang kayan, dapat si irarom, tabad malumoy, kaya nagtagilid araw gani. Pero kung sa taas wag nagtatanos-tanos man araw gani. May iba't ibang paniniwala ang mga tao sa lugar tungkol sa tunay na dahilan ng pagkakatagilid ng tore. May nagsabing lindol ang sanhi. Mayroon namang naniniwala ang sinadya ito ng mga Kastila bilang bahagi ng disenyo ng simbahan. Ayon sa Parish Pastoral Council ng simbahan, hanggang sa ngayon ay wala pang tiyak na konklusyon sa tunay na dahilan ng pagkakatagilid nito. Ang sigurado, nananatili itong matatag sa kabila ng mahigit 2 siglo. So base sa kuyang pagkasabot, kang aki pa ako talaga nakatagilid na ining Leaning Tower kang samuyang parokya kang Banwaan na Bumbun. And base mga osipon, mga sabi-sabi ka mga gugurang na kang panahon naglinog na makusog kaya nagtagilid ang samuyang Leaning Tower. Pero ang sabi man kang iba-ibang osipon na talagang garo sa paggibo ka iyan kang panahon, garo igwa ng design na nakatagilid. Garo yun po ang mga sabi-sabi ka mga anggugurang. Ayon sa lumang salaysay, napansin ang tagilid na ang tore matapos itayo ang unang 2 palapag, kaya panandali ang itinigil ang pagtatayo. Ngunit sa panahong walang nakatalagang pares sa parokya, ang mga lokal na arkitektong tinawag na Architectus Indios ang nagpasyang magpatuloy ng simbahan. Sa kabila ng pagkakatagilid, ipinagpatuloy nila ang 2 palapag at ipinatong pa ang pyramidal cupola sa tuktok ng tore. Hanggang ngayon, may debate pa rin sa tunay na dahilan ng Leaning Bell Tower ng Bumbun. Ngunit sa kabila nito, nananatili itong simbolo ng tibay, matatag na pananampalataya at pagkakaisa ng mga taga-Bumbun. Ang tore ay hindi na lamang bahagi ng arkitektura. Ito ay itinuturing ng bahagi ng mayamang kultura at pananampalataya ng bayan. Importansya po yun sa muya ta inot garo yun ang magiging sa tourist destination digdi sa Bumbun na talagang binabalik-balikan kang mga turista. Kaya dakula una-unra, day man hinuhuna sa pagi kang tagilid, masikat ang sarong Banwaan na sadit sana pero matuninong as in maugma ang mga parishioners as in ang mga kahimanwa sa samuyang namumutan na Banwaan na Bumbun. Regine Boy, CSN.